Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin! Gagawa tayo ngayon mga boss ng industrial shelves. May kamahalan kasi ito sa Lazada at wala akong ganong kalaking halaga para makabili. Kaya naman naisipan kong gumawa na lamang. Gagayahin natin yung design na nakita natin, pero lalakyan natin ng konti yung sukat para mas functional siya. Ang mga materyales na kakailanganin natin na yung mga sumusunod: 1/2 PPR pipes, PPR fittings, 3/4 marine plywood, 1/2 iron pipe flanges, quick drying enamel na black, at PVC wallpaper. Pumutol tayo ng 3 plywood planks. Ito ang magsisilbing shelf natin. Nilagari natin ang plywood na naaayon sa sukat. Ang sukat ng nasa gitnang shelf ay may haba na 34 inches by 10 inches na lapad. Habang yung dalawang shelf sa taas at baba ay may parehong sukat na 22 inches by 10 inches. Liyain natin ang mga edges ng plywood para mas kuminis. Bumutas tayo sa magkabilang gilid ng plank na 2 inches ang layo mula sa edge gamit ang flat wood drill bit. Dito natin ipapasok yung mga pipes. Kapag okay na yung shelves at mga butas nito, ay maaari na nating balutan ito ng wallpaper. Mas pinili ko yung wallpaper kaysa pinturahan para ma-achieve ko yung wood white design. Gumawa rin tayo ng scraper mula sa sirang tsinelas para maayos ang pagkakadikit ng wallpaper sa plywood. Isang paraan para mawala ang lukot ay kailangan natin itong i-blower gamit ang heat gun. After balutan ng mga shelves ay isunod na natin ang mga pipes. Kakailanganin natin ng fusion machine para mai-assemble ang mga pipes. Siguraduhin lamang na tama ang fittings at pipes dahil once na maidikit mo na ay mahirap na itong tanggalin. Kaya doble ingat at huwag madaliin. Medyo madugo nga lang ang prosesong ito dahil kailangan sukat at pantay-pantay ang mga ito. Pagdikit-dikitin ang mga pipes na pa-zigzag ayon sa sinusundan nating design. Nakalapat din dapat ang mga flanges na maigi sa pader na pagkakabitan.
Ngayon, pinturahan na natin ng itim ang mga pipes para umakma sa kulay ng flanges at para mas lumutang ang design nito. Tama na? Ulo. Okay lang. Isa lang ba? Sinubukan muna namin na i-screw sa plywood kung lapat na lapat ang mga shelves at kung tama ang sukat nito. Ito ay may 1 feet na agwat mula sa isa't isa. Ayan, natapos na din ang ating 3-tier industrial shelves. Subukan na nating ikabit sa pader. Shoutout nga pala sa Bayaw at GF ko sa pagtulong upang maisakatuparan ito. Kung napapaisip kayo kung matibay ito, opo, matibay po siya. Kayang-kaya ng PPR pipes yung bigat ng shelves at yung mga ilalagay dito. Ang sarap naman talagang tignan na akma yung industrial shelves na ito sa tema ng aming munting bahay. First time ko itong gawin kaya masasabi kong marami akong natutunan. At nakatipid pa. Iba talaga yung pinagpawisan ka sa iyong nagawa. Napaka-fulfilling. Kung may mga katanungan pa kayo sa ating project, paki-comment na lang sa ibaba at agad ko kayong sasagutin. Maraming salamat. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!